Hanap tayo ng place ulit. Pang bibingwitan. Go, go, go. Ikaw huli ko, ya? Madami na yan. Madami na. Titingnan. Oh, yun, oh. Yan, mapupuno na yung basket nila. Sana all. Ang galing. Tayo din, bro, ano? Wala. Naku, kawawa naman tayo din, bro. Na tayo huli. Na tayo ulam mamaya. Ha? Mag-adobo na lang tayo pangkong, Denver. Ha? Ay, ilaw ba? Sama ka na naman sa amin. Ayan, batang mga ngawil. Sabi mo, hello! Si Denver. Walang sawa. Sama ng sama. Ayan. Ay, meron kaming ano dun, oh, dabarkads dun, mga ngawil din. Mga kabingwit. Magjowa. Magjowa sila. Di na pa kayo nag-iisa. Ay, shout out. Ay, thank you kay admin ng taga Bicol ako. Salamatunon manay, magayunon kong manay. Ayan, ito ang dinadaanan namin, oh. Sino kayang order ng lili? Ibibigay ko ng libre. Yan, oh. Ayan guys, oh. May mag-shoot up. Ay, naku. Saglit, tataas ko yung aking dalawa. Ayan. Oops. Ayan, shout out sa mga nangangawil. Sa mga kabingwit. Ayan. Oh, napuno na yung lili na dinadaanan natin, ah. Dito kami sa square ng Marine. Ulit. Dito pa rin ulit. Ayan sila. Oh, wait lang mga kabinwit. Ako yung akakyat. Tara. Marami na, kuya. Marami na kayong huli. Shout out dito, oh, sa mag-asawa. Hi, ate. Mga kabingwit pala ito, eh. Shout out sa aming bagong katuropang kabingwit. Ayan sila, dito kami. Ang kasama namin si Denver. Ang batang mga ngawil. Denver, hello ka. Ayan. Ayun ang kasama namin, oh, mga kabingwit. Mag-partner din sila. Dito kami ulit ni Denver. Set up natin. Wait lang. Ayan, set up na natin ang ating bingwit. Kita ba? Shout out sa lahat. Sa lahat ng mga kabingwit. Ayun, may huli daw. May huli si Ferds Katindig Vlog. Ayun, oh, laki. Good size na yan. Good size yan mga kabingwit. Ayan. Sunod na ako dyan. Sunod na kami dyan. Yehey! Swerte ni Denver. Sabihin mo, subscribe! Oh, galing. Nasaktan ka? Pakita mo dito, dali. Nahuli. Oh, laki. 1-0. 1-0 na agad. 0 yung susila. Kanya-kanya pwesto. Ayan. Ayan ang hangin. Ang kapaligiran. Ayan na naman ang batang pero lalaki ng patak ng ulan. Sa
dadami ako, di ba? Ha? Pag ako naambunan, dadami? Oo, di ba? Upo kasi. Mga kabingwit, ulan na. Isip-tip ko muna ang cellphone. Baka mabasa. Kabingwit, maliit. Alpasan muna natin, lalaki pa yan. Bye-bye. Ayan, medyo tumigil na ang ulan. Tuloy ang pagbablog. Yapakam pa. Niyurakan mo pa eh. Kung talaga pasaway ka. Pasaway ka. Puti! Sayo! Ayan na ho ang lili. Sandamakmak na lili. Dami. Oh, ang dami. Yung pa sa laot. Ang kapal. My goodness. Natatabunan na ang aming fishing ground. Wala na. Ayan na. Oh. Kawawa. Kawawa. Ayan, may huli daw. May huli nga. Oh. Asan na ba? Hindi ko makita. Ang liit. Ayun, oh, mga kabingwit. Ayan na po ang lili. Ang dami. Ayan na. Tata. Oh, nakahuli daw siya. Oh. Ano pangalan yan? Ha? Ano pangalan yan? Ta? Ah. Hindi. Inda. Oh, yun ang pangalan nun. Bagong pangalan po ng tilapia. Inda. Inda. Ayan na nga po mga kabingwit. Ayan na ang lili. Oh, welcome daw. Welcome nyo naman kami. Sana lili. Ito yung nilinisan. Ngayon, magiging gubat na rin. Gubat na naman. Ayan, baka pasukin yung kangkungan ni ano. Ayan na. My goodness. Ayan, wala na. Ito na nga sa amin, oh. Ayan, dumating na ang lili sa amin. Hindi naman namin ino-order yan. Dumating. Wala kami ino-order na lili. Dumating, oh. Ano ba kayo? Shopee, Lazada. Oh. Ayan, sumabit na. Nandito na yung lili. Dito tayo sa kabila. Ah. Ikaw naman, siya naman daw mamimiwas, oh, mga kabingwit. Wala, pinasok na kami ng ano. Hindi naman kami na-order ng lili. Biglang dumating. Wala kami ino-order na lili. Ayan, ang kapal niya, no, mga kabingwit. Ayun pa yan, no. Gulgal. Yun, no, ang dami. Oh. Pupunuin na naman yun dun, oh. Ayun, doon na naman siya sa place niya, oh. Wala na dyan, puro na dyan lili. Uy, saan ka? Dito ka, oh. Mayaman sa sima to, oh. Hilahin daw ng hilahin. Ay, talaga, ha? Ikaw nang maraming sima. Ay, huwag mo isasabit yan. Wala tayong sima. Denver, huwag mo isasabit. Ang batang makulit na yun. O, kaway-kaway yan, Denver. Shhh. Oh. Ay, naku, lili. Hindi ka naman namin ino-order. Wala kaming order na lili. Yan ang linis niyan dyan, kabingwit, oh. Ngayon, o, tingnan mo, wala na. Close na. Pati yung kangkungan dun, oh, yun, oh. Target namin kangkungan, yun. Kain sa rabbit. Wala na. Sarado na. Yun si tatay, oh. Toy! Si tatay, oh. Tay, na-order ka ba ng lili? Oh! Ayan, oh. Naku, lili. Oh. Ang daming lili. Ayan, may mga kasama pang kangkong, oh. Mangunguha kami ng kangkong, guys. Mga kabingwit doon. Kasi sa rabbit namin. Ayan, dito lang ako. Mag-vlog na lang ako dito sa
mag-asawa. Kanina pa sila eh, marami na silang huli. Shh, ikaw. Dito ka. Si batang malinggit. Baka sumabit yan ha. Ay nako. A few moments later. Sa laot. Wala na. Operation linis na naman. Ayun, lumipat siya ng pwesto. Iniwanan yung kanyang nilipat din siya. Ayan, dami ng lili. Ayun o, dami na dun o. Yan ba mga tambong yan? Ayan ba yung ginagawa ng tambong? Ano? Wala nang ano? Wala nang? Ini-incheck mo ko lagi. Wala nang? Wala nang ano? Wala nang? Tarap ka dito. Wala nang ano? Lele. Wala na daw lele. Ang dami-dami lele. O, dyan ka lang o. Dyan lang o. O, dyan. Huwag mo na sasabit. Bakit? Iiksian mo? Marunong talaga siya mag-adjust. Ina-adjust niya. Ano tatay? Ayawan na? Kumuha kami doon mga kabangwit. May isang isla doon na puro kangkong. Kasi si ano mo na magbibingwit si Master Denver. Puro lili. Dami po. Meanwhile, hindi na kami namiwas. Pinasok namin tong sangkatirbang kangkong. Ayan. Dami kangkong. Ano yun, Mike? Doon, galing doon. Hinila, papasok. Ayan, jackpot. Jackpot sa lili si kuya, yan o. Inaagapan niya, wag papasukin o. Wala silang gate pass kasi. Walang gate pass ang mga lili. Tsaka hindi kami umorder sa Shopee ng lili. Dumating, ang dami oh. Oh. Yan, nangangkong muna kami yan. May pakain ang rabbit. Pati kami may pag-adobo na. Oh, diba? May rabbit kayo? Ano na yan, Denver? Ano na ang ginawa mo sa ano natin? Pamingwit. Mga kabingwit, adobo ka ngayon. Yan, dami oh. Ihagis mo yung ano? Batya. Ano, may ulod kuya? Kohol? Nako, pinagsabit-sabit na ni Denver ang aming ano. Si kuya nanguha din ng kangkong. Hindi pare-pares ang ulam namin ngayon, adobong kangkong. Ayan, mga kapwa ko mamimiwas. Ano na, Denver? Ayan, akin na yan, pakaisa, ano. Pulay-pula. Nakahuli ka na ng ano. Ayan. Ito, kangkong na pula, pakain sa aming rabbit. May rabbit po kayo, te? Opo. Dalawa pa lang. Mag-asawa. Ayan na, uminit na. Kanina ulan. Ayan, daming huli nila. kasi marami na. Humuli kanina na humuli dyan ang tilapia. Sunod-sunod eh. Yan sila po to. Ito, mga ito. Kanina. Papasukin na yan. Marami na silang sisilungan eh. Ayan ba naman sa katirbang ano, kangkong. Puti pa Tanim naman. din yan doon. O, nakatakas. Minanod lang. Ayun o, pinilit niya idaan yung kanyang ano o. Nakikita nyo ba kabingwit? Saan ba? Ayun. Yung kanyang bangka. Wala na ang ating fishing Wala na o. ground. Puro nalili na naman mga kabingwit o. Wala na naman. Huwag mo ano yan at baka... Oo nga. a few moments later. Oo
kabingwit, oh. Kanina, wala yan nung humangin yung umulan. Ayan na naman, oh. Kapal na naman. Gubat na naman ang ano, Laguna Lake. Ay. Wala na naman. Lininisin ulit. Wait lang, mga kabingwit. Oh, ano na nangyari? Ano na nangyari sa inyo? Oh, sino sa Laren? Si Denver. Nako, yan oh. Nagkabuhol-buhol lang ano. Nako. Bakit pa Denver? Yung pagkila niya nagsabi sa amin. Kayo naman niya, ang mata ko ano na eh. Kulabo na. Si Denver kasi. Denver, ba't mo sinabit? Ha? Ha? Doon. Doon, saan doon? Lili. Ang lilig talaga sa... Dami doon, Teo. Sala rin talaga tong lili. Sinisi pa. Okay. O yan o. Dito ka na dali. Alika na dito. Thank you po. Sabi mo thank you po. Saan ka pa mamimingwit? Doon na. Doon. Wala naman dun. Doon na lang o. Wala dito. Lalaki. Malalaki. Marami naman yung nakuha nyo. Tsaka baka sumabit. Doon daw sila mamimingwas. Yan. May space pa naman dito oh. Matangan doon. Ay, ano? Saan ba? Ay, paan? Nana. Ang alin? Palutang? Nana. Wala nang Ayun o. Unang. paen? Ay, nagpalutang. Hindi palutang. Di ba sabi mo marami ka niyan? Ay, si Ma'am. Akala ko eh. Ah, lusong na yan. Oh, lulusong na yan. Tumalsiko yung kanyang palutang. Nangangangkong. Halika na dito. Ay, doon, ano oh, pain. Halika na dito. Dito, kuya. Madami na yan, puno na yan. Huwag mong pakialaman. Nan. Baka bumalik sa dagat. Ang ganda naman ang lagayan ninyo, oh. Andun nga. Doon. Dami na namin dito, oh. Diba? Nag-i-enjoy sila. Lulusong na yan. Lulusong na yan. Hindi makuha yung kanyang sima. Nandoon, oh. Sungkit pa more. Naku, kung binaba mo yan, tapos na. Kung binaba mo yan, kanina pa. Ay, nako. Ang daming lili. O, yun, oh. Ang rainbow. Ayan, nasa dulo niyan, merong ginto. Puntahan natin. Puntahan natin yung dulong yun. Dali tayong sako. Lusong na yan. Lusong na yan. Ay. Nako. Sabi na sa'yo eh. Lulusong ka din eh. Lulusong na yan. Pinatagal-tagal mo pa eh. Talaga kakabingwit na. Oh, di ba saglit? Ay naku. Pahirap man ikaw ay. Pag inubos mo yan, siguro na may makakaisang mangkok ka ring adobo, no? Pag inubos mo isang mangkok ka ring adobo. Paborito ng mga anak ko yan, kuya. Sarap. Member, kaway-kaway kayo dyan, oh. Hello. Psst. Tifa. Sino pangalan niya? Pom? Pogs? Ayaw ko siya eh. Di ko sila mag-gets.
Hindi kita mag-gets. Sino nga yan? Ha? Sino yun? Si Tol. Tol na lang, Tol. Sabi mo, kabingwit. Wait. Subscribe. Hi. Oh, yun. Yan ang gusto ko sa iyo eh. Naghiwa? Ito, umiiwan din natin. O na. A few moments later. Nakapulot daw siya sa bag. Nakapulot siya ng pera sa bag ng papa niya. Magkano yung Lender? Magkano yung napulot mo? Hey. 10? Hindi, ang dami nun na. May violet nga eh. Napulot daw niya sa bag. Baka sa mama mo yun. Hindi? Saan mo napulot daw? Saan mo daw napulot? Huh? Saan nga? Doon. Saan dun? Sa labas? Sa basurahan? Oh, sa labas. Baka mayroon pa. Nana? Balikan natin. Balikan natin. Baka nandun yung ano. Yung kapulokin ni ano. Yung bang ginto ni ano. Ni Melda. Daming ibon no. Dumami yung lili, dumami yung ibon. Dumami ang kangkong. Hindi yan lili, kangkong. Oh, inangat na niya na yung kanyang basket. Oh, dami. Dami huli. Ah, swerte naman ito. Oy, pahingi naman ang swerte niyo. Nagkuha mo naman itong bingwit ko. Oh. Para kumagat naman sa pain namin ni Dimber. Mga kain ano to eh. Uute. Yang mga ano. Pakit na kangkong. Wala. Pipilian ko na lang yon. Po. Ano? Ano sinasabi mo? May sinasabi ka? Wala. Wala po. Pag rabbit naman kuya, hindi naman niya pipilian na eh. Hindi na. Kinakain na nila. Diretso. Ayun, dami oh. Ayun, daming ibon. Yung ibon na lang kaya bingwitin mo. Yung ibon. Ayaw. Bakit? Wag. Uwak pa yun? Di yan uwak. Di ba ang uwak itim? Nanunusok ng mata? Upo? Papot. Tapot. Upo. Ayun na Mount Makiling. Nag-test na kayo? Ha? Nag-test? Upo? Si Ber, pasado. Pasado ka, Ber? 100. Oh, naka 100? Ang galing naman ah. Ha? Tinatanong ka. 100 ka? Naka 100 ka daw? Opo. Oh, bakit pupo? Pupo talaga. 2 hours later. Miwas, nanood na lang ako. Nag-vlog na lang kasi wala nang pwesto. Ayan, pwesto ko, puno na ng lili. Ayan, si Kuya nangangangkong. Kanina. Kinuha na to. Ang dami oh. Pang-tinda na to ah. Gaganda yun oh. Hindi mo sinama to. Sige na, sama mo na yan. Iwanan ko to kanina. Dahil ang kangkong. Ayan si Dember. Ginawa ko naman yan. Matatabunan niya. Kunin mo na lang kaya. Alisin mo dyan. Matatabunan niya. Na daming lili oh. Paparating oh. Tingnan mo, ang dami. Araw-araw. Ayun na maganda. Kuya, malinis yun eh oh. Ayun doon. Ayun na yun oh. Oo. Sarap mo kapag hindi malakas ang hangin. Nakakahilo. Nakakahilo nga. Pagpunta ko doon eh, nahilo ako eh. Nakakahilo kasi yung ng ano, tubig. Mga lili pa tinasayaw. Igong. Saan ko mimiwas? Wala ng lili. Dito lang. Dito ka lang oh. Ilang araw din yan ng ano. Kaadubuhin ko yung iba. Ng rabbit oh. Di na ako mamroblema. Para ka na nag-aano ng ano ah. May paliliguan na naman si Dave. Si Dave oh. Dave.
Hi, Dave. Hello. Oh, nagawa na ba assignment? Nako. Tay ka sa teacher mo bukas, wala ka assignment. Good night. Ano? Laki! Bla-bla. Grabe, laki. Ganda. Laki. Yay! Laki nun. Yun ang good size. Laki. Oo nga, dyan lang sila sa tabi. Ako wala, yung pwesto ko kasi wala na. Puno na ng lili. Kay Denver yan. Ay, kay ano yan? Kay Master Butoy. Yung patanga. Natabunan na ng lili. A few moments later. Oo, dyan nakauli si ano kuya ng ano, oh, malaki. Agawin mo! Good night. Dali ka nga. Wait lang, dyan ako. Kaso lang, pag nilapitan mo na at bibidyo, mawawala yan. Kanina. Wag naman. Bibidyo ko kanina. Grabe. Uy, pala naman eh. Kaya ano pala, ang tagal mo eh. Dito na lang ako. Kayo na nagbibidyoan ko. Ayan, daming huli nila oh. Ang lalaki. Ibig sabihin, pumunta na dyan yung ano. Natrap. Natrap yung ano. Yung tag dito, tilapia. Intamulmul. Kaya masarap iprito yung biya. Biya yun, di ba? Ba't tinawag na tamulmul te? Si kuya nagpausin. Ano yan? Nakahuli ka rin. Nakahuli sila ng ano eh. Nang, Kanina sila dalawa. oh, Ganun. tamulmul daw. Ano yan? Tamol mo. Ayun pala yung biya. Kalukuhan talaga. Oh, ayun! Ayun! Oh! Huli ka, balbon! Oh, dumami dito. Dalihan mo, Denver! Bagal. Ang bagal naman ito. Oh, madami na. Oh, yan na. Lumawi dyan kanina kuya sa loob. Oh, dami na. Oh. Diyan sa loob. Diyan kami nakahuli. Nakahuli nga ako ano eh. Dami, lalaki. Huli ng 4 medya. Isa. Ang dami. Kasama daw kapitbahay nito eh. Kasama ba ang dayo? Eh, ang hirap magsaway kuya. Tayo, tutok-tokan namin talaga yung mga. Ang hirap. Eh, ang dami nanay na. Jackpot sila oh. Dami. Sana all. Amin yung malalaki dyan. Wow. Kapit bahay na din. Sa kapitbahay ba yung malalaki? Grabe naman! Amin malalaki. Sa inyo yung malalaki. Tapos kangkong, oh, sarap. Prito, tapos sisigaw. Piprito muna bago isigang. Para Hinalagyan mo ng luya. Oo. Yung para mawala yung ano, no. Sarap yan. Nung nakaraan, kuha kami dito nung kangkong noong. Kunti lang. Ito, may patay na kanduli dito. Kanduli. Oo, para Diyan mo na lang sa kabila. Di pa dito, dami. Taga-tanawan ho ako ngayon. Taga-palakpak. Kasi yung aking pwesto, puno na ng lili. Tingnan mo yung dalawa, oh. Binuhol ni Denver, ayan. Oh. Busy tuloy yung dalawa ano ba tawag dito? Meanwhile, Matibay. hindi kaya putulin. Ano kuya, hindi ka na nahihilo? Pagkangkong ko nga kanina, meron. Good night. May pasok bukas. Pampasok. Yung sa ano, pasok. Tapos na mga kabingwit. Tulog na mga isda.
Kaya ka na, Denver. Shh. Ito kuya, oh, may pisda pa dyan, oh. Isang subo pa rin yan. Ito pa, oh. Huli ni Master Botoy, oh, 2 kilo. Walang kilo. Nane, no? A few moments later. May mga kabingwit. Marami mahuli. Ayan, binidyoan na lang namin yung mag-asawa. Ayan. Si Michael at saka si Victoria. May-ari ng Victoria Mall. Pauwi na kami. Pawos, see you on my next vlog.